3 moves, ipapasok mo siya sa loob nito nang hindi mo siya nagagalaw yung pera. So ngayon, ito lang ang gagalawin mo yung bahay. Mag-move ka lang. Hi guys! And welcome to Lucenavlog TV! Ngayon, meron na naman tayong challenge kay Jane. So, ito. Ngayon, ano basa mo dyan? Love! Love. Three moves, gagawin mo siyang live. Oh, magiging live siya. 3 moves lang. Oops, nakailang ka na? Dalawa pa lang! Balik mo muna sa dati kasi. Love. Saan yung love? Love. Oh. 3 moves, gawin mo siyang live. Yung problema ko! Ganyan. Live ba yan? L-I-F. Oh, ulitin mo. Ulitin mo. Paano? Love mo na, love. Love mo yan. Paano ba isulat yung love? V. Oh, paano yung ginawa mo? Dahan-dahan lang. 1, 2, 3. Wow, very good. Live. Okay. Galing ha? Oh, This is basahin mo. Can you find the mistake? Oh, Ano na yung ano? alin? Yung... Metal pen? Ba't kailangan mo pa? Oh, bilugan mo lang ah. Mistake. Hindi, mali, hindi. Asan yung pambura mo? Ito na po yung mistake. Oh, Talaga pa. saan? Ayos mo kasi. Mistake. Mabo. Mistake, guys. Mali nga yan, hindi yan. Huwag mo muna kasi guhitan. Ako ko. Ah, me. Can you find the mistake? Makikita. Ito ba mabuti kasi? Can you find? Wala na mistake. Pakita mo sa akin. Balitarin mo ah. Ayan o, nakikita ko.
basahin mo. Tignan mo mabuti. Can you find the mistake? Oh. Saan? Dada. Find dada. Dadang. Galing ah. Suki tayo, suki. So yan po, gumagawa po yata si Papa ng bahay. I'm serious, bahay na. 100! I guess, 100. 1,000 to. 100 no per food. Pag nasagot mo tong puzzle na to, sa'yo na tong 1,000. 100. 100. Hindi nga Totoo yan. Totoo yan, sa'yo na yan. Pang-load mo yan pag ano. Pag nasagot mo to. Hindi ko pang load yun. Paano to? Pangmerienda. Ayan. Okay. Okay. Ilagay mo doon. Huwag mo tanggalin. Itong pera, huwag mo malikot, iayos mo. Ipapasok mo siya sa loob ng bahay nang hindi mo nagagalaw ang pera. 3 moves. Ipapasok mo siya sa loob nito nang hindi mo siya nagagalaw yung pera. So ngayon, ito lang ang gagalawin mo yung bahay. Mag-move ka lang. Ilalagay mo siya sa loob nang hindi mo nagagalaw ang pera. Tandaan kasi dalawang kamay, isa-isang kamay lang para makita ko. It's difficult! Kaya mo yan. Nakaya mo nga yung kanina live. 1, 2, okay, balik. 1, 2, 3. Oops, kulang na. Balik. Ayos mo yung bahay. 1. Ano? Okay naman! Ha? Hindi pa. Ayusin mo. Balik mo sa dati. Malapit na. Balik mo sa dati. Hindi ganyan. Malapit na yun. Ayos mo kasi. Ayos mo yung bahay. Hindi ganyan. Tapat mo ganyan. Oh. Yan. Patang layo naman kasi. Ganyan o. Ayos mo lang. Ipantay mo lang. Ayos mo naman. Oh. Malapit na yung kanina eh. Okay. One, 2. Yun talaga naiisip. I'm serious pa. Yan na yan. Galing yan. Ay, Nuna. Yan na. Okay. I know that. Ano ba? Ayos ha? One, 2. Ay, paano ba yun? Meron.
set. 1, Kabisado ko pa. 1, 2. 3 yun eh. Paano masosolve ang krimen nila dito? Baba. Mahawak. Ikaw. Yun. 1. Ba't ganon? Pinalik mo lang yan. Ulitin mo. 1, 2. Ako. Aba. 1, 2, 3. Ako. Wait lang. Di ba bigil ni Papa? Paano yun? One, 2, 3. Gunggong! Barinig kita sa mukha. Ulit. 1, 2, 3. Galing ka. Wait lang, ako nga. 1, 2, 3. Ganon! Mali. Babango ko. Wait lang. Kaya ko to. Sige, Mama. 1, 2, 3. 3. Ganito po kasi pa. Sa kamote tayo nabuhay. Sa kamote tayo lumaki. Sa kamote rin tayo mamamatay. Aba. Wait lang. Okay. Ganito. Okay. 1, 1, wait lang. 1, 2, and 3. 3. Alam ko na. Nice. Alam na daw ni Papa. 1, 2, 3. Yeah! Ma'am, galing mo pala dyan Hindi ko alam Di ba? Ulit. 1, 2, 3. nice. So, may challenge ako kay Papa. Gawin yung boy na salita. Gawin mo po siyang totoong boy. Boy na salita. Yung boy po, parang magiging tao po siya. Alam ko yan. Hindi po. No way! Boy lang po yun na ano nyo po, dapat yung lahat. Wait lang. Alay, sir. Boy. Boy. Can we be together all the way? It's the easiest. Feel this movement right here. Paano po ito? Yan. Reaching for something within Boy. Baliw ko yan right here. You Mali po si Papa. reaching, Totoo po talaga ito. Hindi nakakaalam. nights in California fly, passing homes, yeah, right by sunset color. Tararan! Sila pong hindi nakakaalam ng ganito. Alam ko na po ito. Parang si si Johnny Bravo.